Ito nga makabaldugang aktibidad ng penimunaning Central Luzon Event Suppliers Association o CLESA. Again, ang Padking Siyudad San Fernando. King Report ng Patricia Mamangon. Halos 200 event suppliers and volunteers ang nakiisa sa makabuluhang aktibidad ng Central Luzon Event Suppliers Association o CLESA na ginanap nitong July 16 sa Heroes Hall, San Fernando. Kabilang sa highlights ng event ang bloodletting activity, libreng HIV testing at isang training workshop on event planning na layuning palakasin pa ang kakayahan ng mga suppliers sa rehiyon. Ayon kay Hershey Mayrina, Corporate Secretary ng CLESA, ito na ang ika-4 na blood donation drive ng grupo simula pa noong 2024 na isinasagawa tuwing ika-6 na buwan. Ang mga donasyong dugo ay mapupunta sa Jose B. Lingad Memorial General Hospital Pediatric Cancer Patients at sa CLESA Blood Bank na nakalaan para sa mga miyembro at partner communities. Malaki ang importansya kasi muna po tang may ngailangan lang daya din kaya katamong members or din karelang family members, it's so easy for them mag-connect lang ka na ako, mouse cooking blood bank, ayan na at yun kagaditan daya pero aliwa naman ito ta naman mag-give to receive, right? Mag-give damo kasi community service talaga it's our responsibility to help other people. And lalo na balo mo bapat na potang mag-donate kang meto nga bago sa daya at lulang lives ding si save mo. Ang CLESA ay binubuo ng halos 300 event suppliers mula sa Pampanga at mga karatig probinsya na pinangungunahan ni na Chairperson Michelle Montemayor, President Michael Kakay Munoz at Treasurer Erica Sada. We managed to organize this kind of workshop para naman ating kabuluhan. Alimoy tang puri pagpapalago, puri yamu ball or party in CLESA, but we want to make sure na ating kami talagang help abibiya karela to broaden their knowledge, itang maging badulay itang collaboration, itang isa sa netong na itang competition, it's healthy. Tunay na all-out support ang ipinakita ng CLESA sa parehong industriya at komunidad. Isang event na may puso para sa mas makulay at mas makataong bukas. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force, Pampanga. Balitang tutuking Balen, susuyo.